Ito masarap yung labukaka na yan. Itong butsugan. Pamburok-tsugan. Tawanan mo ang problema. Tawanan ko guys ang problema. Good morning guys. Dito na naman kami guys. Ay mga kadragon. Kami ay mamamanwet. Ano? Ay mangangawil ng Mangangang. Kasagaling may isda. Maganda yung panahon kasi ngayon hindi siya, Makulimlim guys. sabi ng tipasing ito daw yung perfect na timing. Kamula ang nadumala. Ayun guys, mamimingwit tayo ngayon. Bali subukan natin yung ano, kung may makuha tayo. Paunahan tayong mga kakuha. May premyo. 1,000. Diyan sa cake. Sabi niya stress siya guys, kaninang umaga. At Sabi wala niya akong, stress daw siya. wala akong ulam. Kaya nag-aya mga well. Sabi Mga niya well na tayo. stress daw siya at wala daw silang ulam. Kaya mga will kami guys. Tara guys, sana makarami tayo. Samahan niyo kami. Gayat. Ayun ka. Baka kubra ang meron dyan ha. Wala lahat. Ay no, kaliit. Kulang yung alat mo eh. Mapu Ata ka mo na, nagdama o man ora na isan. Ginakausap na natin pasing yung mga isda. Adatoy kami, mangan kayaw. Baka sikati ko ah. Ito sa antipasing ang di nasisiro eh. Kawan masidami nga talaga. Anong tiyata, banit mo? Pagdata, Ano tingin mo meron? Damag kukuti. Subukan natin. Adda mo't agugunan. Adda mo talaga no, adda. Posibleng ko lang isda to. Mga kwansanang magkain ba dyan yung mga paltat ante? Magkain eh. Yung bangkaw. Oo. Nagbigna lang yung maganda. Kahit maliit yung sima niya. Ang saan ilamis na. Wala pa nga. Parang palayo na. Parang mababaw. O diba, unang pwesto pa lang namin. Lipat agad. Mababaw daw, sabi niyan si Pasing. Saan ako yung banda? Hindi tayo, saan tayo magdaan? Okay, dito tayo guys. Itong malalim. Ito kasi yung nadaanan namin nung kumuha kami ng ng duhat. Napansin na antipasing, sabi niya try daw namin mga will. Mukhang maganda daw tong spot na to eh. Tsaka malinis to kasi walang kabahayan dun sa taas. Mangan kayo, napakaasiyo. Awan masidan ng tiliga kaya nagibitaw.
Ano yan, anak? Papaitan? Ay, paitan? May paitan din pala dito. Sarap yan, ipangat. Kamtaalat. Damot na isa. At least hindi tayo nagsimulan. Pero malaking paitan yan ah. Mataba siya. Mataba. Katingnan, ipagit na mo, masawas mo dito. Sabi na isang tipasing mauna sa inyo eh. Bakit kaya yung mga isda ginapili yung kantipasing? Wala. Duwa nga ano, papait. Dalawang alumpipit. Ay pag napapaulan ante, kwan, tamad magkain ng isda. Dito mga dito sila. Bakit? Bunga ng sabi ng mga tanda katanda. Nagatago sila? Kung magkaan yung mga tilapia, gustong gusto nila yung nag-ambaw. Ay kung hindi man ay. Talagang walang totoong sinabi sa akin. Oy, May isa ulit. isa uli. Puro papaitan. Pang-apat na to. Talagang may pang-ulam ka na. May pang-ulam na ako sa stress. Na wala akong maulam. Tatataba ng paitan dito. Parang bangus guys. Ay anak ng bangus ito sa ilog. Anak ng bangus sa ilog. Oh, hawig na eh. Kapag wala kaming nahuli guys, baka ano, ay kapag konti lang huli namin, Prito yan. mapunta kami sa ano, Damortes, sa Kamatsili. Yun! Ay. Ging wag-wag lang pala ng tipasing. Akin na nga yung alat ante. Nako, kagaan pa ng alat namin. See? Kalilit na kasi Apat na ano rin to. dahil sana dun sa kwan kay Kaglen, baw. Tawanan tayo ni Kaglin dyan sa mga isda Yung natin. dagat ay sa dagat kwan, hindi ko kaya matulog sa dagat. Hintay ko na yung mga Yan. Nagbulbol. kabatin kong ganan Japan. Kalakas ang loob mo mga Will. Takot ka naman sa bulate. Nagkakon kasi. Yan ako kulkul. Sa antipasing nga, ginasubo niya pa yan. Hindi makita mo nga drugi natin. Ano, matamis? Na, napunta sa ano, Damortes. Damorte sa Kamatsili. Ang tamis man. Sarap to isuka. Hindi na. Ito matamis to. Eh no, tambartsugan. So, baba ko ito. Ate, may baba ko.
Yan, sige, baba mo. Wala ka na ako. Sabukin man te. Ano sa ba? Wala malalay si Auntie Pasay. Isa lang ang nakakawel. Iyon na yun, Auntie, lagaya para may ulam ka. Oo, parang tanggalang Na-stress. Wala kami maulam. Na-stress magsingil. Iba man na banaitan itong kamatsili. Buti ito, ano, Oh, dali. hindi ka masiro. Ito masarap yung bukaka na yan. Ano, sup-sup. Tambutsurugan. Tamburotsugan. Ay! Ito lang si Daon Main. Tanggal ng pait ang buwanga. Ano kayang magandang kan dito? Lutuin mo pa. May kamatsili na naman guys. Samit. Kasing samit ng pagmamahal ng Kilmarasing. Tangit. Pwede yung ganyan o green. Matamis nga siya. Ito matamis to. Yung ginapagkunan natin. Da agis isbo jay igid ti bye bye. La. Antay? Ano? Nagtilaok yung kubra. Kubra yun antay? Kubra yaw. Wala antay may nagtila oh. Nag, nag, nagtilaok yung kubra. Ay, ibon. Ay, ibon. Sabutin mo kumukha. Pag may naririnig kang yung ano, kubra daw yun eh, no? Ay, ahas. Kala tayo sa balangin na dubun. Manang. Hadi. Atan na ganabot na sumpit do. Bukan samit. Nakunan na ito, oh. May mga sungkit eh. Oo, ang sumpit dyan oh. Ano? Nakatsinilas ka pa rin kasi Matinik do. nakamidyas ka na nga. Hindi man malaki ang tinik niyan. Sa baba. Nag-akyat na si Ate Joanne. Hirok mo kami na. Ito na. Adayo makan ha. Sakit, nagadusit na. Hindi. Tapay na. Ababang ko niya.
Awan mo. Talaga na. Terbiya. Nabirukan tayo. Sabi na sila. Wala kaming makuha ng ngabil guys. Ito na lang kamat sila eh. Isagpaw mo na yan. Isa may ano, 4 na paitan. Yung kamatsili. Tara na. Bigo tayo sa pangangawil. Bailap ang ano, isda. Ayaw nila ng bulate. Gusto daw nila tosino. Bukid na lang natin. Taba. Ayan, kasano tayo makanay. Ayaw. Dito nga sa buhok. Ito ang masarap. Mapula. Itong paano to, ante? Pangkurga sa bato. Pangpurga sa bato? Gamot sa bato ko ito. Gamot sa bata? Oo, yung makakla. Lumapakla eh. Kahit magkait. Dati yung ano mo? Alay ka lang yun. Oo, yan. Na sirip ni Auntie Paseng. Maraming gabi. Tignan niya daw kung may daludal o takway. Para daw hindi sayang ang lakad namin. Ayun lang, te, mayroon akong nakita. Sarap nito. Aba, Bari ako. Dumawat kami lang kinisidami. Sarap sana maglaing ko na, no? Kadang kon sa bahay. Daing. Bigyan niyo pa kwan. mga payat man, ante. Adaw? May isang ulaman na rin. Isang ulaman na eh. Kumakahak ko pagpagagam mo. Ito na nung purpose. Dito ka mga guwaga. Tara. Ayun, dati. At least may nakakuha tayong ulam nyo, di ba? Ano, antay, ma-stress ka pa dyan? Hindi na. Hindi na. Pwede na rin yan. May stress eh, kaya hindi manggakain ng takwan. Mas lalo siyang may stress Sabi kung niya, pinakain mong takwan yan. Sabi niya, adda ko maglako ti pasayan. Sabi niya, tagumatangak man, ore, 1/4. Anong pasayan? Ipon. Hmm. Kung ano paano yung pasayan? Tagalog daw.